7.5 kilograms capacity, Union brand, single tab washing machine. Recondition po. Ang pinilitin ko pong piyesa dito, ito timer switch nya. Tapos yung gearbox nya, brand new po yung nilagay kong gearbox. Kung bibili po tayo ng brand new nun, ay 650 po yung presyo. Brand new po yung nilagay ko. Ayan, malakas ang ikot. For only 1,800 po. 2 months warranty. Free delivery, Naga at Pili area lang po. Or pwede pong bisitahin dito sa shop namin sa Palestina, Pili. Gilid lang ng highway. Ayan po, highway na.